Welcome mga kaibigan. Ako nga pala si Alpha 214. Ito vlog. Kung ikaw yung bago lang, subscribe and like. Also hit the bell. So mga kaibigan, i-review po natin itong bago kong nabiling amplifier, mini amplifier from Sony. So nagkakahalaga siya ng 719 free shipping sa Shopee. Maganda to pag ikaw'y nalulungkot, mayroon kang libangan kasi nga maganda ang sounds niya. So sulit naman yung 700. Product description. So DC input niya 12 volts. Alternate current input to 20 volts. Yan naman po yung power o yung watts niya, 300 watts. Malakas po. May USB port, FM radio, memory card slot. Meron po siyang control na bass at tremble. At may master volume. So, umpisa na natin. Subukan natin ang pagpapatugtog dito sa ating mini amplifier. Gamitan natin siya ng Bluetooth. So, naka-on na naman yung Bluetooth natin. Connect natin siya. Connect. Yan. Connected na siya. So, mag-play tayo ng music sa YouTube. No copyright. Hanap tayo ng walang copyright. Yan. Hanap tayo ng mahaba-haba. Tignan natin kung tutugtog siya. Maglagay na lang tayo ng tukan.
I-adjust nyo lang